friends, nandito na naman tayo ulit at nagbabalik. At tayo ay napunta sa napakagandang Binmalay Baywalk. I love Binmalay, the Boracay of Pangasinan. Come everyone and let's see the beauty of Binmalay Baywalk. At punta tayo dito sa Cajun Republic Restaurant. Masarap ang pagkain dito mga ka-friendship. So nandito tayo sa taas ng Cajun Republic at tignan natin at silayan ang buong dagat na makikita dito sa paligid like Boracay. Napakaganda ng Boracay, di ba? So meron tayong Boracay dito sa Pangasinan. What are you waiting for? Come and see the beauty of Baywalk. Masarap magpahangin at magkwentuhan kasama ang mga kapamilya, kabarkada. Enjoy the beautiful place of Baywalk and the beautiful Cajun Republic Restaurant. Habang inihintay ang order natin, ay picture-picture muna tayo dito sa taas mga ka-friendship. So let's enjoy the beautiful view on top of the Cajun Republic and enjoy the fresh air here in the Baywalk of Binmalay. Ang sarap magpahangin mga ka-friendship. So come and visit the beauty of Baywalk from Binmalay to Lingayen. So yan ang view ng ating dagat na napakamalinis at ang sarap maligo dyan mga ka-friendship sa hapon. Ngayon ay tanghaling tapat, wala pang naliligo dahil mainit pa mga ka-friendship. Hello, hello! So mamayang hapon ay marami ng tao dito mga ka-friendship at tayo ay nag-e-enjoy muna dito sa taas at ang sarap talaga magpahangin mga ka-friendship. Ang ganda ng view. Ayan, makikita nyo ang view. Marami ng mga buildings dito at restaurant na mapupuntahan. At hindi kayo magugutom dito. Marami nang nagluluto ng mga masasarap na pagkain mga ka-friendship. So habang naghihintay ng food, picture-picture muna dito sa taas mga ka-friendship. Let's enjoy the beauty of the day and the beauty of the beach. Grabe ang ganda mga ka-friendship. So tara, let's enjoy the food and eat the Cajun Republic Seafoods, the best seller ng Cajun Republic Restaurant. So let's try and eat. Wow, looks delicious. Masarap ng seafoods nila dito mga ka-friendship. So you can try. At hindi lang yan, marami pang Filipino food na matitikman ninyo dito at iba-ibang klaseng mga recipe na pwede ninyong pagsaluhan at lantakan mga ka-friendship. Sa sobrang sarap ng mga food dito. And try. Come and join us. Let's eat. Ganda ng restaurant mga ka-friendship. Masarap kumain. Ayan, lantakan na ang Cajun Seafoods, ang pinakbet at ang pigar-pigar mga ka-friendship. May calamaris din. So let's start eating. Enjoy the food. Ayan ni kuya. Masarap ko ay kakamay mga ka-friendship. May plastic gloves po tayo dito habang kumakain ng napakasarap na food. Wow, masarap na pinakbet with bagnet. Natanlaba man kung Tapos kumain, pwede naman tayong bumalik sa taas para magpalamig ulit, magpahangin at mag-enjoy ng kwento-kwentuhan mga ka-friendship. So yan ang the beauty of the Baywalk, Binmalay, Pangasinan. At ayan, tirik na tirik ang araw sa labas mga ka-friendship. So silong muna tayo dito at mag-selfie. Enjoy the napakasarap na hangin mga ka-friendship. At kung gusto nyo rin mag-overnight dito mga ka-friends, ay maraming marerentahang apartment. Napakaganda ng view dito. Halos ayaw na natin umalis mga ka-friends. ay mas malibali siya. Ayan. Mas bali na ilig. Ganda no? Ha? Bali na ilig. Mas bali sa mga yan. Diba? Bali-bali. Pare ba tubig? Ay, kalimutan.
to Bunuan. Makikita dito mga ka-friendship. Ayun, may kumukuha ng isda mga ka-friends. So, ready for fishing. Kita niyo ba yan? Maraming mga cottage dito mga ka-friendship. Kung kayo ay magawi dito sa Baywalk, walang problema kahit maghapon, magdamag. So ito na ang Cajun Republic na napuntahan namin. Hanggang dito na lang mga ka-friendship. At kung nagustuhan ninyo ang aming video today, please click the like, share, and subscribe. See you on our next vlog. Bye friends!